Magandang araw sa lahat ng aking mga taga-subaybay. Magandang umaga, magandang tanghali o gabi. Sa lahat, sa kahit anong mga panahon, kayo naabot ng aking mga kwento ng totoong buhay. Bawat araw ng ating buhay, biyaya ng ating Panginoon. Ika nga, every day is a blessing. Ito pong muli ang inyong Senior M na naghahatid ng matunay na kwento ng totoong buhay mula sa ating mga taga-subaybay. Sa linggong ito, ang aking isasalaysay ay may pinamagatang Gubat sa Paraisong Bilog. Ganito ang pasimula ng kwento. Mula sa may akda, ang Maynila ay lugar na kung saan paraiso sa iilan. Ang masalimuot na kwento ng isang batang nangarap na hanapin ang kanyang kapalaran. Buo ang pag-asa na makakamtan ng pangarap na inaasam. Ang makulay, masaya, magandang tanawing malakas na humahatak sa isang nilalang na napapagawi roon. Subalit sa likod nito ay ang katotohanan na hindi maaaring talikuran. Handa ka na ba? Kabanata 1. Talaga bang desidido ka na sa gagawin mo? Oo, andito na to. May magagawa pa ba ako? Bakit kasi dito ang layo sa atin? Di pa natin alam kung makakahanap tayo dito. Nay, ngayon ba ako susuko? 2 taon na po ako sa bahay. Sabi mo nung una, huminto muna ako. Pagbigyan ko muna si ate at kuya. Last year, sabi mo, gipit tayo kaya inunawa kita. Sinusumbutan mo ba ako? Ginusto ko bang maging ganitong buhay natin? Sinisikap ko naman na buhayin kayo. Lahat nga ng paraan ginawa ko na. Hindi ganun, Nay. Paano naman ako? Paano kinabukasan ko? May pangarap din po ako kahit papaano. Saka nagkakaedad na rin ako. Nakakaya naman kung gurang na ako bago graduate ng high school. Katahimikan. Patuloy ang pag-usad ng jeep na sinasakyan namin. Manakana ang tunog sa paligid ng busina ng mga sasakyan. Ang pagtigil nito sa gawing stoplight. Honk, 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 pit, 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 prrrt, prrrt. Ingay ng busina at pito ng pulis na nagtatraffic. Walang kawawa ang boses sa paligid ng mga taong tumatawid. Naglalakad. Lakas ng dumadagundong na tunog ng stereo sa mga jeep. Nagpapalakasan ng tunog upang makatawag pansin sa mga pasahero. Iba't ibang klase ng tunog. Pop, mellow, punk, heavy metal. Ang higit na tawag pansin ay ang rock ni Mike Hanapol na laki sa layaw Jeff Rocks. Anak ng kamote. Yung driver na sinakyan namin, panay ang headbang. Sumasabay sa tugtog na nakashade ang maliliit na bilog na kulay itim. Hindi naman nakalapat sa mata bagkus nakalapat sa sarat na ilong nito. May malapad na bandana na binilot palapad na itinali sa buhok na mahaba. Ito ang usong look tawag nila hippie. Ang genre sa kasuotan ng karamihan ng panahon ngayon ay tinatawag na bang bang denim. Hapit sa gawing itaas hanggang tuhod pero sa gawing ibaba napakalapad hanggang laylayan. Halos natatakpan na ang sapatos, sagad hanggang lupa. Kapag lumalakad ang may suot nito, winawalis ang dinadaanan. Mababae man o lalaki ito ang sinusuot. Ang pagkakaiba nga lamang ang mga babae naka-elevator shoes. Sa pang-itaas uso ang long sleeve na hapit sa katawan na may design na bulaklake at karamihan dark colors. Ito yung malupit. Malilito ka kapag nakatilikod. Kasi babae man o lalaki man, mahaba ang buhok. Mas marami din afro. Kulot ito na pinalalago na nakabuhaghag. Nakalain mo sa malayo, yun ang laki ng ulo ng taong ito. Nagpatuloy ang aming biyahe. Nadaanan namin ang Welcome Rotonda. Ito ang nagsisilbing hangganan ng Maynila at Lungsod Quezon.
Matay kong isipin kung ano ang sinisimbolo ng dalawang haliging bato na magkahugpong sa gawing itaas na itsurang pinto ang malaki na itinitirik sa gitna ang bahagi ng krus na daan na ininukutan ng mga sasakyan patungo sa iba't ibang direksyon. Ewan. Walang sumagi sa isipan ko. Habang daan, tinitingnan ko si inay. Hindi ko pinapalata. Nasa kabilang upuan siya malapit sa may driver. Ako sa gawing kidna. Iyayat na ang katawan nito. Ang dating bilugang muka ay payat na. Hawas ang pisngi, humpak at nakaumbok na ang mga buto sa magkabilang pisngi. Namumula ang mga mata sa tindi ng puyat at pagod. Tinanas ng nagdaang araw-gabi sa katatrabaho. Alam ko, gusto niyang umiyak pero pinipigil niya. Ayaw niya ipakita sa akin. Iniisip niya kung anong kahinat na ng binabala ko. Mangilan-ilan na rin ang puti niyang buhok na nagpapahiwatig sa akin na hindi habang panahon ay malakas ito at may tataguyod kami sa buhay. Lalo na sa pag-aaral namin. At yun ang kinakatakutan ko. Sana hindi ganito ang senaryo ng buhay. Kung buhay lang ang ama ko, bulong ko sa sarili. Napansin ko ang sinasak namin jeep ay hindi na pumailalim sa underpass ng Espanya patungong Divisoria, Quiapo. Bagkus nagpumana ito patungong Divisoria. Sorya, patawag ng driver ng pasahero. May bababa ba rito? Pare na po kayong bumaba. May pulis sa gawi doon, baka mahuli pa ako. Kuya, di po ba kaya po to? Hindi po nanay, Divisoria Pier po ito. Sige po, para lang sa tabi. Kumapit ka sa akin, baka mawala ka dito. Dito na lang tayo maghanap. Baka may mapasukan ka. Sana may mahanap tayo para may pasamantala kang mauwian habang nag-aaral ka. Meron naman siguro, Nay. Nay, malaki pala ng Manila, ang daming tao. Malalaki ang mga buildings, ang daming restaurant, sinihan, bilihan ng damit at mga bookstore. Habang patingala ako naglalakad. Ay, tabi! Sabay haltak sa akin ni Inay kasi matasagi ako ng Volkswagen na rumaragasa. Hoy tanga! Huwag kang aanga-anga pag naglalakad. Gusto mo bang magpakamatay? Gago! Huwag mo akong idamay! Sigaw naman ng mama nakasakay sa kotseng kuba. Mula sa pagbaba namin ng rekto, binagtas namin ang kabaan nito pagawing kaliwa. Bawat establishmento, tinitingnan namin kung may nakapaskil na wanted boy para may mapasukan at mawian ako. Nadaanan namin ang hilera ng mga nagnonotaryo, typing job, gawaan ng mga dokumento, diploma at kung ano-ano pa. Napahinto kami sa gawi na isang sinihan. May nakasabit na wanted boy. Nilipitan ni Inay yung gwardiya na nakatayo malapit sa takilyera. Chief, tumatanggap pa kayo ng boy? Opo manang, may papasok ka. Meron sana itong anak ko. Sabay akbak sa akin para maipakita ako sa kausap niya. Nang, hindi po kami tumatanggap ng bata. Ang kailangan namin, 20 anyos pataas. 14 na po siya, malit nga lang. Kailangan niya ng mauwian habang nag-aaral dito. Teka, itatanong ko kay manager. Pero sinisiguro ko sa inyo na hindi siya pwede. Kasi ang boy dito mabigat ang trabaho. Lagarista, tagalinis, stay in nga pero alas 9 ng umaga hanggang sa last full show. Diba sabi niyo mag-aaral siya? Hindi na kami nakasagot, lumakad na siyang palayo sa amin at nagtungo sa parisukat na kwartong napapaligiran ng puro salamin. Malapit sa hagdanan patungo sa itaas ng sinihan. Sa gawing ibaba ay malapit sa pinasukan ng gwardiya ay may 2 pintuan kung saan labas-masok ang manonood ng pelikula. Sumandaling bumukas ang pintuan ng salamin na pinasukan ng gwardiya. May isang kalbuhing ulo na may maliliit na puting buhok sa tagiliran ang nagungos ng ulo. Sumipat sa amin. Pamuli itong sumara, walang ano'y inilaw ng pintuan ng lalaking kausap namin nakakamot-kamot. Manang,
Di po siya pwede. Sabi ko sa iyo kanina, di ba? Ganun po ba? Sige, tutuloy na kami. Salamat na lang po. Narating namin ang dulo ng kabaan iyon. Sa gawing kanan may bantay ng Chinaroses. Ang tinutumbok niya ay gawing luran ay ang Malacanang. Sa gawing kaliwa ay Ligarda patungo Santa Mesa. Sa gawing dulo ay ang kolehiyo ng sentro eskular. Kumakabilang kalsada kami pabalik sa pinagmulan namin. May kantina roon. Maraming mga estudyante ang kumakain. May mga empleyado, driver, at lahat ng uri ng tao na may sikmurang nagugutom na may sapat na pambayad. Mrs., maaari po ba kami magtanong kung tumatanggap po ba kayo ng boy? Oo, may papasok ka? Sagot ng matabang babae na nasa may kaha. Yan pong anak ko, sabay turo sa akin. Nakatayo ako sa gawing pintuan bukas at patanaw-tanaw sa mga kumakain. Nang mapagawi ang tingin ko sa kanila, nakita ko si inay na tila nagpapaliwanag sa kausap. Matapos silang magpalitan ng galaw ng bibig, nakita ko mula sa kiroroon ay lumakad papalapit si inay. Pwede sana anak, tatanggam ka na bilang dishwasher. Pero nang ipaliwanag ko na mag-aaral ka kaya nais mong magtrabaho, ayaw niya. Maghapon sila bukas at hanggang hating gabi na sila nagsasara. Di bali nay, hanap na lang tayo na iba, meron pa siguro tayo mahanap. Nagpatuloy kami sa paghahanap. May mga nakapaskil, wanted sales lady, salesman, stockman, lahat hindi pwede sa akin. Nakarating kami ng Moraita, ito yung kalye na may naghahati ng rekto mula sa pinanggalingan naming kantin. Sa gawing gitna ay may mataas na pader na may malaking gate. Ito ang kolehiyo ng Far Eastern University. Kalapit nito ay ang ospital na may pangalan din ng eskwelahan. Sa gawing kanan kami na may bay, narito ang Alimar's bookstore, mga department store, restaurant, halos lahat ng mga building puro negosyo. Nasa kalagitnaan kami ng may makasalubong kami na pamilyar sa mukha ng ina ko. Kakilala niya. Nagkumustahan. Hanggang magawi ang kanilang pag-uusap sa aming pakay. Tinuro niya sa ina ko na may wanted boy sa gawing P. Paredes Street. Kabila ito ng kalye. At banggitin daw sa may-ari ng shop ang pangalan niya. Kakilala daw siya ng may-ari. Alas 4 na ng hapon noon, hindi pa kami nanananghalian. Bumili na kami ng banana Q at kinain habang patungo sa aming hinahanap. Nang pumakabilang kalsada, naghanay dito ang mga dormitoryo, bed space, establishmento, babang bahagi sa itaas mga paupahan, mga boutiques, parlor shop, kantina, at ibang uri ng negosyo. Natapat kami sa aming hinahanap. Isa itong parlor shop na may kasamang tailor shop. Nakasabit sa gawing pinto na ang karatula ng wanted boy. Lepitit ang ngalan ng shop. May tindang sigarilyo, candy, at dyaryo sa bandang tagiliran malapit sa pintuan. Walang bantay pero tanaw naman ang nasa loob ang nangyayari sa harapan. Mula dulong bahagi hanggang sa dulong kabuuan panay salamin, maging ang pintuan. Magandang hapon po. Ano po yun ate? Magpapagupit po ba kayo o magpapamanicure? Tugon at tanong ng babaeng kausap namin. Hindi po. Tatanong ko lang sana kung nangangailan kayo ng boy. Opo. Ayun si ate girly. Siya po ang kasapin nyo. May dala po ba kayong NBI clearance? Para saan yun? Tanong ni nanay. Kailangan yun para matanggap siya. Teka, sandali sasabihin ko ate girly. Ate Ge, eto mag-a-apply daw ng boy. Teka, tapusin ko lang itong ginagawa ko. Pa-open mo sa tabi ni Kuya Ador. Inalis ng magsasastray yung mga tela na nakababa sa puan. At sinayasan kami na maupo. Habang hinintay namin matapos si ate girly. Ayaw pa sana akong tanggapin nang banggitin ni inay ang tungkol sa kakilala niya. Umaliwalas yung muka. Anong pangalan mo? Bakit naman naisipan mong mamasukan? Sinagot ko siya. Pinaliwanag ko ang dahilan. Tinanggap niya ako. Ang gagawin mo dito ay maglinis at tumao sa tindahan ko. Dito ka rin matutulog. Uwian ako at ang lahat ng mga tauhan ko. Sa madaling salita, tanggap na ako. At ngayon na rin ako magsisimula.
Nag-uusap pa sila nang may bumili ng yosi. Ako na ang nagbenta. Anak, uuwi na ako. Papakapait ka dito. Oo, huwag kayong mag-alala, kaya ko to. Pero nangingilid na ang luha ko. Nakita ko na bumigay na si inay. Umiyak na siya. Habang pataluntal na bibilin at panay ang hingi ng sorry sa akin habang nag-aabang kami ng jeep na sasakyan niya uwi. Tumalikod na ako. Ayoko na pati ako maiyak. Kabanata 2. Wow, tae ko, heaven. Ayos na sana ang kalagayan ko dito kasi nagpakasipag ako. Sa umaga ako pumapasok sa school. Sa hapon na ako naglilinis ng shop at nagbabantay ng tinda sa harapan. Pag may iutos sa akin, sinusunod ko agad sila. Ang masarap lang nito pag malaki ang tip mula sa customer ng mga tauhan ni Ate Girlie, doon ako nagkakapera. Pag jingle ako, ayos lang yun. Yung CR na ginagamit namin para sa mga customer lang namin. Kami doon sa itaas ng bahay na inuupahan naming pwesto. Ang masaklap pa nito, pag gabi, sarado na yung gate ng may-ari patungo sa itaas. Nung una, medyo sosyal yung pinagdadausap ko ng pag-ebak. Sa mga restaurant sa paligid ako nakikiraos. Nang magtagal na, namumukhaan ako ng mga gwardya. Kaya ayun, no entry na sila sa akin. Ebak boy ang kartada ko sa kanila. Kaya isip si Juan de la Cruz na makabagong style ng mapagdadausan. Alam ko na. May ospital sa kabila, tamang-tama sa pangangailangan. Post ko na nga at i-let go. Move on, ika nga. Dito ko natikman ang sarap ng pagtae kasi kailangan iba't ibang floor ang aakyatin. Stairway to heaven lagi. Hindi naman napapansin ng iba kasi akala nila may pasyente rin akong binabantayan doon. Hay, ang buhay nga naman, ganun kakomplikado. Alas 7 ng gabi, nasa harapan ako at nagbabantay ng paninda. Isang lalaki lumapit sa akin, pamilyar siya sa akin at regular customer na sa tinda ko. Madalas isang kahang sigarilyong Marlboro ang binibili niya. Magsisinde ng isa, tatayon, akala mo may hinihintay. Makalawang lalakad pa roon tapos babalik sa kinilalagyan ko. Lilingon sa pinagbulan bago aalis ng tuluyan. Matangkad na lalaki siya at maganda ang pangangatawan. Krukat ang buhok, lagi naka-leather jacket at maong na pantalon na tineruhan ng rubber shoes. Akalain mo rin na isa siya sa mga estudyante na marami sa lugar na yun. Minsan pagbili niya, nagulat ako kasi hindi naman yun ginagawa. Ganun pa din tulad ng dati yung sistema niya. Toy, anong pangalan ng babaeng kulot ang buhok na nasa loob? Bakit po, tugod ko. Dalaga pa ba yun? Tanong niya sa akin pero panay ang sulyap niya sa mga tao sa lansangan. Sana wala pang boyfriend. Balak kong ligawan, sabay ngiti sa akin. Wala po siguro kasi wala naman nakikita naghahati sundo kay ate. Sabihin mo gusto ko siyang makilala. Teka po, sasabihin ko kay ate. Pagpasok ko, sinabi ko kay ate yung pinasasabi nung kausap ko. Makasandali ng pag-uusap namin, lumabas ako at sinabi ko ang pinasasabi ni ate. Pumasok na siya sa loob. Makalipas linggo at 2 buwan, naging magkasintahan sila. Si Kuya Raul madalas pag naroon at busy si ate sa mga customer. Sa pwesto ko siya tumatambay. Ganun pa rin siya. Sinisipat lahat ng tao pero madalas siyang sumilip sa itaas sa gawing boarding house. Pag napapansin niya nakatingin ako sa kanya, ngingiti tapos magbibiro ng parang bariwala. Bakit lagi nakatingin sa taas si Raul? Tanong ni Mang Ador sa akin. Ewan ko ho, napapansin ko yon, siguro may kakilala siya ron. Minsan tanungin mo kung anong trabaho at saan siya nakatira. Bakit naman no, sisa ako. Wala lang, hindi ka masyadong papansin nun kung ba't mo inaalam. Sige po, pagtatapos ng aming usapan. Maaga kaming nagsara ng gabing iyon ng Sabado. Maghapon ng ulan, madalang ang mga customer. Si Mang Ador nagmadaling umalis. May meeting daw siya kaya ako na lang ang magsasara. Yung mga beautician, ganon din, panay mainit ang mga ulo kasi dapat sweldo nila ngayon. Si Ate Girlie hindi tumating. Tumawag lang sa telepono, may importante daw na inaasikaso. Alas 8 ng gabi nakita ko si Mang Ador galing sa itaas ng boarding house. Kausap niya pababa ng hagdanan si Bong, anak ng may-ari.
at dalawang bagong mukha na ngayon ko lang nakita. Mahina ang usapan nila at tila malaga. Madalang ko lang makita si Bong. Pag umuwi siya dito, kadalasan nakakamoplage. Mabilis lumakad, laging palinga-linga bago isasaklob na maigi yung sombrero at sasabayan ng talilis palayo. 9:30 nang sumumpang ang pagulo ng aking tiyan. Tawag ng kalikasan. Kailangan ko na naman mag-stairway to heaven. Lumabas ako ng shop nagtungo sa ospital. Bago ako umalis, nilako yung pinto. Nagpanigurado para hindi ako masalisyan. Nang pagbalik ko, napansin ko na naka-on yung dim lights sa tinutulugan ko. Sa pagkakatanda ko, patay iyon ang iwan ko. Pinihit ko yung doorknob. Kasara naman. Maingat kong dinukod ang susi na iniwan sa akin ni Ate Girlie. Nakapasok ako na hindi nakalikha na anumang ingay. Narinig ko mula sa aking tinutulugan ang mga impit na boses at mahabang ungol na sinasalita ng halinghing. Dalawang anino mula sa sinag ng ilaw na pula ang magkahugpong. Dumapa ako sa flooring, gumapang patungo sa kanila na kortina lang ang nakapagitan sa amin. Maiigat kong hinawi yon, natambad sa akin silang dalawa. Si Ate Girlie nakukubabaw kay Kuya Raul na tila nangangabayo. Nakahubad silang pareho. Nakahawak ang magkabilang kamay sa dibdib ni ate. Nagsasalimbayang ungol at iigik ng sopabed, samantalang ako patuloy na nakatanghod sa kanila. Nang matapos ang kanilang pagtatalik, sinulan ko na rin ang gumapang palayo, subalit namitig ang isa kong binti. Isinikat ko iyon. Sa kasamang palad, tinamaan ko yung plastic na timba. Nakalika ako ng ingay. Sino yan? Sabay hawid ng kortina ni Kuya. Oh, bakit nakadapa ka dyan? Kanina ka pa ba? Walang tugon dahil akong tumayo. Lumabas ng shop at umupong patalong ko sa harapan nito. Ikaw ha, naninilip ka sa amin. Sabay tapik sa balikat ko pero hindi naman malakas. Nakangiti ito na papahiwatig na hindi ito galit. Sorry kuya, hindi ko sinasadya. Shh, huwag ka maingay. Sabay tutop ng kamay niya sa bibig ko. Mula sa kanyang likuran hinugot ang baril. Kalibre 45 ito. Dahan-dang lumapit sa tarangkahan ng pinto patungo sa second floor. Natawag ko mula sa itaas na bukas ang ilaw. Mula sa bintana ay may mga anino na tila nagpupulong. Patungo na umakyat si Kuya habang hawak ang kanyang baril. Biglang may nagpatay ng ilaw. Lumaganap ang dilim sa paligid ng ikalawang palapag. Dali-dali ring nanao si Kuya na para walang nangyari. Nang nakapagbihis na si ate, umalis na sila sakay ng kotse ni Kuya. Bago ito umalis, panayang silip sa itaas. Si Ate Girlie panayang irap sa akin na may tila sinasabi kay Kuya. Pero ngiti lang ay sinusukli niyon at sa akin. Kinabukasan Lunes, may pasok ako. Nakabihis na ako at handa na sa pagpasok nang dumating si Mang Ador. Napansin ko galing siya sa itas ng bahay. Ang mga kasamahan ay umalis na magkakasama at nagkanya-kanya ng direksyon. Ganun pa rin ang suot ni Mang Ador. Mula nang paalam siyang aalis. Maong na jacket. Napansin ko na may nakaumbok sa gawing likuran niya. Sa pantaha ko, baril yun. Hindi ko na masyadong pinansin dahil tatangalian na ako sa pagpasok. Siya nga pala, pakisabi mo kay ate mo na baka mauwi ako sa amin, matatagalan bago ako makabalik. Tinanggap ko na yung nag-apply na hahalili sa akin habang wala ako, bilin niya. Oo kuya, sige po, papasok na ako. Ikaw na lang ang magbukas ng shop, pahabol kong bilin. Sige, ingat ka sa daan. 2:00 ng hapon, pagbaba ko ng jeep mula sa Espanya, napansin ko na may barikada sa kabaan ng kalsada sa may shop. Maraming sasakyan ng pulis at mga NBI. Maraming tao nagtatakbuhan papalayo. Umaalingaw-ngaw ang tunog ng baril. Mula sa malayo, nakita ko si Ate Banji, ang manggugubit namin sa parlor. Gulo ang buhok na tila lito. Suot na sapatos sa iisa na labang. Tumatakbong tila hindi alam kung saan susuling. Pagdating sa harapan ko, nadapa pa. Ate, bakit? Sabay angat ko na magkabilang kamay upang maituloy siya. Si Kuya Ador patay. Saka dun sa second floor maraming napatay kasama si Manang. Bakit ho? Anong nangyari?
si Sako. Ewan ko. Bigla na lang dumating si Raul. Mga pulis at mga NBA tapos bigla lang nagkabarilan. Tila nagugulahan, putlang-putla ang muka at umiyak, pulo ang luha at sipon. Iisa ang natirang sapin sa paa. Si Ate Girlie, nandun ba siya? Ewan ko, basta nung nagkaputukan na sa shop, nagkubli ako. Na makakita ako ng pagkakataon, tumakbo ko. Sabay kaming lumapit ng bahagya. Nakita ko na basag ang mga salamin ng shop. Si Mang Ador nakatiyay sa sahig, tigmak ng dugo, hawak-hawak pa ang baril sa kanang kamay. Sa pagkakaayos niya, tila nagawa pa nitong lumaban ng barilan. Walang indikasyong sumuko. Sa itas ng bahay, maraming mga pulis. Ang tahuan ng Soko ay isa-isang binababa ang mga patay sa stretcher. Sa pagkakabilang ko, 7 lahat kasama si Manang ang may-ari ng bahay at shop. Si Ate Girlie nakaupo sa sakyan ni Kuya. Si Kuya Raul naman kausap ng superior niya. Sa mga usisero at usisera sa paligid ko, nalaman ko na NPI hitting squad ang mga napatay. Mga miyembro sila ng Alex Bongkayaw Brigade na lumilikida sa mga target na kapulisan. Si Kuya pala ay isang tiktik ng pamahalaan. Tinutugis na ganitong samahan, secret agent ika nga. Anak pala ng may-ari na si Bong ang pinaka-leader ng samahan. Kasapin nila si Mang Ador. Tinatawag itong Karamil. Si Bong, Kaabel. Front lang nila kunyari mga estudyante sila. Kabanata 3. Nakita ko dumating si Kuya Eli, kapatid ni ate. Lumapit na ako at patumawid pa kabila ng hinarang na lubid. Uy, Totoy, saan nga pupunta? Bawal tumawid dyan. Sir, pupuntahan ko lang po si ate ko. Bossing, bata ko yan. Pabayaan yung pumunta rito. Sabay saludo sa pinakahepe nila. Paano, Gelay? Sasama ko siya sa bahay. Hindi pwede yung shop mo. Ako ang pinatutungkalan. O kuya, sabi nga na roon, delikado kami sa shop. Matatagalan pa siguro ako makakabalik. Kasi ngalong na lang ako magbubukas ng panibago. Sa Picampa Street ako dinala ni Kuya Eli. 2 palapag yung bahay niya. Yari ito sa kahoy, may kalumaan na. Maayos ang pinaka-guest room pati na rin yung tanggapan ng bisita. Kasama na rito ang kwarto ng mag-asawa. Sa gawing kusina ay may daanan patungo sa 2 palapag. Ang kusina ay may 3 mesa. Ang lutuan ay bukod sa bawat isa, kanya-kanyang gamit sa isa't isa sa kusina. Sa gawing pintuan ay may nakasabit na wanted male boarders. 2 ang palikuran na may nakasulat na paalala sa lahat ng gumagamit doon. Sa gawing itaas ng palapag ay may 2 dipan na hallway at may 6 na pintuan. Sa bawat kwarto ay may nakapasidad na hanggang 4 na katao. 2 double deck na magkahukpong kada paanan, letter L ang ayos. Bawat pinto ay may nakalagay na babala. Please keep your room clean at mag-ingat sa mga magnanakaw. Sa gawing pinakadulo, nakapaharap sa bawat papasok ang karatula ng curfew hours na 10 PM up to 4 AM. Nagsasabi ito na pag inabot ka ng curfew sa labas ng bahay, hindi ka na makakapasok dahil sarado na entrance door sa ibaba. Maliban na lang kung may gising pa para magbukas sa iyo at may susi kang sarili. Naging maayos ang lahat para sa tinutuluyan ko at nakasundo ko silang lahat dahil ginawa ko ang lahat ng gawain bilang kasambahay. Sa umaga, bumabangon ako ng maaga para magluto ng almusal. Pagkatapos kong mapagluto ay hatid ko naman yung anak ni Kuya sa school na malapit lang sa bahay nila. Saka pa lamang ako maghahanda para sa pagpasok. Madalas sumasabay ako kay Kuya para makalibre ang pamasahe. Sa PGH si Kuya napasok samantalang ako sa Intramuros bumababa. Sa pag-uwi ko naman sa hapon, madalas kaysa hindi, pagkakain sasabayan ko na ng paglalaba ng mga damit ko at sa kanila. Kapag medyo madilim na, iniiwan ko muna ang ginagawa para magsaing. Si Kuya Eli ang nagluluto ng ulam sa amin. Si ate hindi marunong magluto kaya kadalasan lutong ulam ang binibili namin. Sa gabi, kailangan pang punuin yung mga drum ng tubig kasi may oras ang pagpapatulo ng tubig mula sa nawasa. Halos gabi na akong nakakatulog na maaga pa rin nagising. Kapag araw ng Sabado at Linggo, ako naglilinis ng buong bahay.
Isang araw, nadaton ko si Kuya na maraming ginagawa. Maraming kahon ng sigarilyo, pakete ang nakasalansan, iba't ibang klase. Halika, tulungan mo ko, dumating si Raul. Siya ang may dala nito. Ipagbibili natin para may extra income tayo. Pahinuhod niya. Sa hapon, pag nakakain ka na, magtinda ka sa may Recto at Moraita. Mga bandang 7 ka na ng gabi, uwi rito. Kuya, hindi ako marunong magtinda niyan. Heto, ginawa na kita ng kahon. Pwede kang magtingi o kaya perkaha. Basta lalayo ka lang at iiwas pag may pulis. Bakit po? Sisa ako. Basta sundin mo na lang ako at mag-iingat ka. Bukas pwede ka na mag-umpisa. Sinabi ko na kay Mrs. na hayaan ka sa hapon. Kinabukasan, nag-umpisa na ako magtinda. Napinsin ko na mabili ang paninda ko, mabenta sa mga estudyante, sa mga tao at sa mga jeepney driver. Nakaubos ako ng maaga ng hapon na iyon. Tunga-tuwa ako kasi kauna-unang pagkakataon na hinatian ako ni Kuya Eli sa kinita ko. Maghahating gabi na, panay pa rin ang sipat ko sa pera ko. Isang buong papel na 10 piso at 5 piso. Inipit ko iyon sa libro ko na tila babasaging gamit na ayaw malukot o mabasag. Isang linggo, ganun ang senaryo ng buhay ko. Lahat halos na mga department store, restaurant, mga eskwelang sakop ng Recto ay pang mga establishmento at mga drivers ay mga suki ko. Ultimo mga gwardiya sa akin bumibili. Minsan nasa may gawing kanto ako ng Moraita patungo sa may Sinan, nilapitan ako ng 3 kabataan. Hoy, taga saan ka at bakit dito ka nagtitinda? Alam mo bang teritoryo namin to? Bakit? Nabili niyo ba ang lugar na to? Na nagtinda ako dito, wala namang kayo ha. Wow, astig, upakan ko na to pre. Sabay lapit sa akin, pak, tug. Aray ko, teka. Walang sabi-sabi, sabay silang 3 na umupak sa akin. Tadyak, sipa, suntok ang inabot ko sa kanila. Hindi pa nakontante yung pinakamatangkad sa kanila. Sinalakay pa yung paninda ko, kinuhanan ng ilang ka at saka sinabayan ng takbo. Naiwan ako nakaiga sa semento at tutop ang dibdib. Putok ang kilay ko, agos ang dugo. Marami akong patsa sa muka, masakit ang katawan. Tumindig ako at isa-isang dinampot ang mga paninda kong kumalat sa kalsada. Bagamat matao at marami nagdaraan, walang isa man tumulong sa akin. Umupo ako sa gawing bangketa na napatulala. Iniisip ang nangyari. Nilapitan ako ng gwardiya ng Crown Department Store na si Manong na suki ko sa sigarilyo. Bakit ka ba binagbog ng mga yon? Teka, dito ka muna sandali at kukuha ko ng gamot sa sugat mo. Hindi ko po alam, Nong. Sabi ng pinaka may edad sa kanila, teritoryo daw nila ito at bawal daw ako magtinda rito. Mga gago yun ah. Hindi naman kanila kalsada. Doon tayo sa guardhouse namin sa likod at gagamitin ko yung putok sa kilay mo. Mga tarantadong yun, mga just king tinamaan ng kulong. Manong, salamat po. Hindi ko pinalam kay Kuya ang pangyayari. Nagpagabi na ako ng uwi at dumiretso ako sa taas. Natulog ako sa bakanting kwarto at pinatay yung ilaw. Nang hanapin ako at tinawag sa itaas, sumagot ako na matutulog na ako. Kinabukasan, nakita niya ang naging itsura ko. Magaang mukha, may black eye. Kinuwento ko ang pangyayari. Sinamahan ako sa kanto ng Moraita ni Kuya. Hindi para magtinda, bagkus para hantingin yung mga may kagagawan. Minalas kami dahil walang mga siga. Kaya umuwi na lang kami. Makalipas linggo, natanaw ko si Tangkad na nagtitinda na. Pinakiiwan ko muna sa gwardiya ng bookstore yung paninda ko, palihim ako siyang sinundan at lapitan. Hindi ako nagpakita ng harapan sa kanya, kasi malaki siya sa akin at malakas. Talo ako pag nagbuno kami. Nang mag-go ang traffic light, sumabit siya sa jeep parang kada. Ang isang kamay niya nakahawak sa kahon ng sigarilyo. Pinatak ko siyang bigla, bagsak sa kalsada. Tapo ng mga paninda. Nang akmang tatayo, tinuhod ko sa nguso. Bagsak ulit. Sargo ang dungo sa nguso. Hindi ko na inantay na makatayo. Hinataw ko ng 2 beses sa likod ng 2x2 na inihanda ko sa gitna ng plant box ng kalsada. Alam ko makakaenkwentro ko pa sila kaya nagpanikura ako ng depensa. Alam ko naman na pagtutulungan nila ako kaya nagtatakbo ako. Naghabulan kami sa kabaan ng Recto paikot sa EPU hanggang makarating ng Moraita. Nang makarating ako sa gawin ng lugar ni Manong, doon ako pumasok ang nagtago. Pinagtanggol ako ni Manong sa mga humabol sa akin. Natapos ang araw na inon, hindi nakaganti sila tanggad sa akin. Yossi Garillo! Yossi Garillo! Hep, hep! Pare, teritoryo ko. Bawal ka dito. Kasamahan ka ba nila Tangkad?
Hindi, kalaban mga yon. Inagaw nga itong lugar ko. Nakaengkwentro ko sila ng isang araw. Give me 5, man! Ikaw pala yun? Nadali mo si Tangkad. Balita dito yun. Nag-iisa ka lang ba dito? Oo, takot sa akin ng mga tiyonggong yun. Ang teritoryo talaga ng mga yun ay doon sa malapit sa rebulto ni Chino Roses hanggang Santa Mesa. Dumadayo lang dito yun pag hindi ako nagtitinda. Teka nga, anong pangalan mo? Ikaw, tanong ko din sa kanya. Bok, ikaw. Sige, Bok na rin, paring Bok. Ayos, tawanan kami. Tara, tinda na tayo. Wala noon, kaming dalawa na ni Bok ang nagtitinda sa lugar. Sinabi niya sa akin na blue seal yung tinda ko. Pinagbabawal ng gobyerno. Ang mga tao mahilig sa mga imported kaya daw mabili yung tinda ko. Hindi ba sinabi sa'yo nagpapatinda sa'yo na bawal yan? Hindi basta bilin, layo daw ako sa pag may parak. Bakit nagtitinda ka niyan? Saan ka ba nakatira? Kinuwento ko sa kanya ang lahat sa buhay ko. Kung bakit, papaano at ano. Sabi ko na gusto kong makatapos ng pag-aaral. Sa ilang araw ng pagsasama namin ng pagtitinda, napansin ko na yun pa rin ang shorts niya. Papalitan lang yung pang-itaas. Paring Bok, nauwi ka ba sa inyo? Oo naman, pag hindi ako umuwi sa amin, gutom ang mga kapatid ko. Sa bahay niyo, wika ako. Doon sa ilalim ng tulay, sa Quezon Bridge, sa Ilog Pasig. Wala naman atang bahay doon, hindi ba ilog yun? Meron, paniyak niya sa akin. Napansin niya siguro nagtatanong ako sa isip ko. Marami akong gustong itanong pero sinarili ko dahil ayoko na maging mausisa ako sa kanyang buhay. Sabado naman ngayon at wala kang pasok bukas. Samahan mo ako sa amin. Ihatid ko lang yung kinita ko para may panchicha. Hindi ako sumagot, inisip ko pa kung sasama ako. Iniisip ko na baka hindi agad ako makabalik ay hanapin ako ni Kuya Eli. Tara na, sabay hawak sa kamay ko para matiyak na sasama ako. Mula Recto Avenue, pumakabilang kalsada kami sa paglalakad namin patungo sa tulay ng Quiapo. Nadaanan namin yung mga nagtitinda ng kung ano sa bangketa. Dyaryo, magazine board na patago ko ibenta na may larawan ng kalaswaan sa litrato roon. Alam niyo ba ito ang pinakamabili kahit may kamalala ng presyo? Mga kolorete, mga gamit sa bahay, sa gilid-gilid madaming nakateyo na akalain mo nag-aabang ng sasakyan. Yung pala taga-alok ng mga babaeng bayaran. Pagawaan ng mga peking dokumento, tindahan ng mga damit, lahat ng klase ng damit kahit pa uniforme ng iba't ibang school at colleges. Restaurant na karamihan ay mga may-ari ay tsekwa. May mga sinihan na doble yung palabas pero isa lang ang bayad sa bawat nanonood. Ang karamihang palabas ay bold, ang karamihang parokyano ay mga kalalakihan. Mga beer house na may masisipat kang mga babaeng nasa labas at pag may naparaan ay kanilang tinatawag para mag good time. Tindahan ng anumang bagay meron dito. Higit sa lahat, marami ang mandurukot, snatcher, hold-upper, manggagancho. Nang narating namin yung kaduluhan ng kalsadang aming tinatahak, natuloy niya yung railing na ang kabila nito ay Ilog Pasig na. Sa gawing kanan, natambad sa akin ang hilera ng mga barong-barong na nakaangat ang mga kabuuan sa ilog. Nangyari ito sa pinagtagpi-tagping materyales. Halatang temporary shelter ang paninirahan. Masikip, mabaho, madilim ang pasilyong daanan na 2 tao lang ang pwedeng dumaan. Kinakailangan pa na isa sa bawat magkakasalubong ay tatagilid, pahakpang para kapwa makadaan. Kalagitnaan ng mga nahanay kabahayan ang bahay ni Bok. Nadat namin yung tatay ni Bok, may kasamang 2 lalaki. Nagiinuman sila. Ang nanay niya nadaanan namin kanina sa bingguan. Hindi na binati ni Bok, tinuro na lang niya sa akin. Busy sa kasusugal at ayaw nun paabala lalo pag natatalo. Nagtatantos ng batos niya sa card ng bingo. Natuwa ako sa laki ng bahay nila. Sabi ni Bok, all-in-one daw ang tawag sa ng mga taga roon. Magkakasama yung mga tulugan, sala, kusina at kaunting partisyon, comfort na isang extra swelo. O Bok, nandiyan ka na pala. May dala kang pangchicha. Mahina ang kita ko ngayon. Tinghali kasi ako ng gising kanina. Kaya ayun, puro tira na lang ng kalakal yung mga nakuha ko sa tambakan ng basurahan. Oho tay, si Elvin nandyan ba? Pagkasabi lutuin na itong dala ko para sa hapunan natin. Kita nyo mga pare ha, yung anak ko napapakinabangan na. Masarap, madaming anak, di ba? Pagmamalaki ng tatay niya sa mga kainuman nito.
sa pamamagitan ng tawaran at pakikiayon ng mga katropa ng tatay ni Bok sa pagbabangka sa umpukan nila tila gloria ng mga tumador ang sandaling inumang iyon. Kung papakinggan mo sila, maarok mo ang lahat ng iyon, parang pawang walang kawawa ang usapan. Masama ang loob ko dyan sa tatay ko. Alam mo ba yung paring Bok? Bakit naman? Mukhang masipag naman ah. Oo, masipag gumawa ng bata. 12 kaming lahat, halos kulang pa yung kinikita namin para sa pagkain. May bisyo pa sila. Tinanong ko nga kung minsan bakit hindi malang nagkontrol. Ang sagot ba naman sa akin, wala daw akong karapatang tutulan ng kaligayahan nila. Inang buhay ito. At turingan na nga na may mga magulang ako, walang kwenta. Pagmumura ni Bok. Talaga paring Bok eh. Hindi man lang ako nakakapag-aral. Nagsasakripisyo para sa kanila. Tama na daw yung natutunan naming magbasa, magsulat, saka magkwenta para hindi daw madenggoy. Habang naglilita niya ng samaan loob sa mga magulang si Bok, panay ako imas ng 2 kamao. Pamamaya-maya ay biglang sinuntok sa railings. Malakas yon, kinabigla ko. Teka Bok, tika lang. Bakit hindi ka ba nag-aaral? Nagpapatawa ka ba pre? Wala na nag-aaral sa amin. Ako nakatungtong lang ng grade 3. Yung iba pinatigil na, wala daw maibibigay sila ng pangbaon at pambili ng mga gamit sa eskwela. Yung medyo malilit na kapatid ko, pinagtitinda ng sa pagitan dyan sa simbahan ng Quiapo. Sabi ni nanay, pag mas bata nagtitinda, mas mabili, kinaawan ng mga tao. Ipangarap ka ba sa buhay? Wika ko. Meron naman, kaso pangarap na lang yon. Kahit kailan hindi na matutupad. Sabi kasi sa narinig ko sa komentarista sa radyo, na mahirap makaahon sa ganitong kalagayan kapag hindi ka nakatapos ng pag-aaral. Kapag ang mga magulang hindi rin nakapag-aaral, wala silang pagpapalaga sa edukasyon na tulad sa amin. Pasarero din ang kahinatnan, di ba ganon yon? Pero ang sa akin medyo upgrade kasi ako cigarette vendor. Pero ganon din yon. Kaya ikaw magtapos ka ha, bili niya sa akin. Ewan ko rin kung makakapagtapos ako, parang walang katiyakan yon. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Basta pag nakatapos ka na at mayaman, balik ka dito, aantayin kita ha, paring Bok. Napag-isa ako nang umalis pa naman dali si Bok, sumalok ng tubig sa gripo sa labasan. Napagbastan kong muli ang kanilang bahay, darawan ng kahirapan. Kabanata 4. Nang maluto ang hapunan, tinawag kami ni LB para kumain. Dumulog na rin ang mga kapatid ni Bok, sandaling nagsiuwi galing sa pagtitinda sa simbahan ng Quiapo. Sa sahig ng kabahay naghain ng pagkain. Yung 2 kainuman ng tatay ni Bok nagsiuwi na rin. Masaya na dahil solve na sa alak. Nandun na rin ang nanay nila. Mainit ang ulo talo sa sugal. Malas daw ang araw na iyon pero panay ang banggit na babawi sa susunod na araw. Nang makapagtapos kaming kumain, inaya ako Bok sa may recreation area nila kung saan sila naebak sa gilid ng ilog. Lahat ng nanirirahan dito nagpaparaos ng tawag ng kalikasan. Tara, balik na tayo, niya. Nga tayo magtitinda. Punta tayo sa UE, may panonoorin tayo. Bok, baka hanapin na ako sa amin. Sumama ka na lang. Basta sandali lang tayo. Matutuwa ka pag nakita mo kung paano ang kalakaran dito ng laman, kung paano sila dumidiskarte. Pagdating namin sa harap ng Universidad ng East, lumakad kami ng kaunti, pumasok sa katabing restaurant, at tulad ng dati, isang tambak ang mga estudyanteng nakain. Hindi pa man umiinit ang aming puwitan sa aming kinuupaan, lumapit ang serbidor. Hoy Bok, andi dito ka na naman ha? Kakain ba kayo? Hindi, tapos na kami na manonood lang. Kau talaga, sige. Yan na kayo, marami pa akong customer. Bok, ano ba talaga? Bulong ko sa kanya. Ayun, sabay turo niya sa lalaking umbis ng kotse na pinarada sa harapan. Pumasok ang lalaki sa loob at umorder ng sandwich at soft drinks. Sa tansya ko, mahigit 10-40 na ito. Mukhang businessman at madatong. Panay ang sulyap sa bawat lamesa na para bang maaninaw ng kakilala. Paring Bok, sabi niya sa akin, napabulong, tingnan mo kung anong gagawin niya sa straw ng soft drink. At panoorin mo kung may gagaya sa kanya, kahit isa sa mga kulihala dito. Nakita ko, binali niya ang bandang dulo ng straw at kasabay ng pag-ikot ng mata niya sa karamihan ng babaeng estudyante na kumakain. Napansin ko sa gawing tagiliran niya na may 2 kasibulang dalaga na nakaupo sa table na may iniinom na soft drinks. Nagtama ang kanilang mga mata.
Pamaya-maya nakita ko yung isang babae ang nagtupi ng straw at umarap sa kanya. Nagtitigan sila. Inayos ng lalaki yung straw at tumitit na paharap dito. Makatlong tupi ang ginawa ng estudyante sa kanyang straw, sabay titig sa karap. Itirupi ng lalaki makalawang beses yung straw. Nakita ko na hinugot ng babae yung straw na soft drinks, binali sa gitna at ipinasok sa loob ng bote. Nakita ko na ganoon din ang ginawa ng lalaki. Sinibayan niya ng hugot sa pitaka ng pera at binaba sa lamesa sabay tayo. Yung babae naman ay may binulong sa kasama at tumayo. Lumakad palabas patungo sa daan na tila nag-aabang ng masasakyan. Nakapasok na sa loob ng kotse yung lalaki. Bahagyan niya binukas ang pinto ng sasakyan. Walang kabog-abog, pumasok yung koleyala na tila ba matagal na silang makakilala. Limisan na yung kotse na sinasakyan ng dalawa. Ayan, Parimbok. Nakapanood ka na ng isang eksena sa pelikula. Ang pabagat, tawaran ng laman. Anong ibig mong sabihin? Ang nakita mo ay kung papaano ay isang matandang malibog at hayok sa laman ng mga kolehalang pokpok ay pumipick up ng isang prostitute. Senyas yun. Yung magkano ang presyo ay yung kada tupi na straw, 100 piso. Ganun ba yon? Oo. Alam naman kung paano ang mga estudyanteng lalaki na bayaran. Eh di ipapasok nila yung hinduturo nila sa bibig bilang senyas na magpapagamit sila sa mga bakla. Ganun lang kasimple yon. Medyo gabi na. Pina tayo, sabi ko. Tena, naglalakad kami pabalik ng Moraita nung walong alonay. May tumigil sa gawing likuran namin yung mobile ng pulis. Tinawag kami. Kaagad kinuha ni Bok yung sigarilyuhan ko at yung sa kanya ay binigay sa akin. Lapitan mo yung pulis, atas niya. Mga bossing, Yossi. Hindi, yung kasawa mo tawagin mo. Paglingon ko kay Bok, kumakaripas sa siya ng takbo, lumiko sa unang kalye. Hoy, bumalik ka rito. Ikaw, dito ka lang. Huwag kang aalis. Tatamaan ka sa akin pag umalis ka. Sir, pakibantayan yan. Bilin sa kasamang pulis sa mobile. Hinabol ng pulis si Bok. Mga 20 minutos. Nakita ko na hakay na sa kanyang kamay si Bok ng pulis pabalik sa amin. Gutay ang damit at may mga pasa. Dumudugo ang labi, nakaposas. Dala sa kaliwang kamay ng pulis ang sigurilyuhan ko. Dinala kami sa presinto. Pag-ibis pa lang namin ng mobile, lepitan kaagad kami ng kasama nila. Wow pare, Blue Seal! Sabay kuha ng ilang kaha. Ganon din yung ginawa ng iba pang mga kasama nito. Ina to pre, pinahirapan ako sa paghabol. Bata, saan ka kumukuha nito? Alam mo bang bawal magtinda nito? Sindikato siguro amo mo, no? Magsabi ka. Magsabi ka na, baka sumaing ka lalo. Walang imik si Bok. Nakayuko lang at ayaw magsalita. Hoy Umas, huwag mo kami pahirapan, kumanta ka na. Hindi pa rin siya naimik. Paminsan-minsan, nakatingin sa akin. Pinahiwating na kaya niya yon. Huwag ako magsasalita. Naawa ko sa kanya pero natatakot naman ako sa mga pulis. Gusto ko na sanang umamin na sa akin ang sigarilyong iyon. Nang magtangka akong magbuka ng bibig para sabihin ang katotohanan, pinandilatan niya ako ng mata kung kaya't nanahimik na lang ako. Ayaw mo ha? Eton sa'yo. Pop! Tug! Tug! Pinatuta si Bok. Kahit nasaktan, hindi man lang ito nagsalita. Nanatiling nakayuko. Natulo ang luha pero hindi man lang lumika ng anumang ang pag-aray. Sir, tama na po. Sir, tama na po. Ako po talaga may-ari ng smuggled na sigarilyo. Pinatitinda lang po ni Kuya Eli sa akin yan. Hindi ko naman alam na bawal yan. Saka lamang tinigilan ang pananakit kay Bok ng pulis na may malaking tiyan. Bakit itong gago to ang may dala? Taga saan ka at sinong Eli ang sinasabi mo? Napansin siguro na nakatandang pulis na nagsasabi ako ng totoo. Kaya ako pinalapit at kinausap. Nagpaliwanag ako. Pinasamahan ko sa mga kasamaan sa mobile para umuwi sa amin. Pagdating namin sa bahay, kinausap ng kasama kong pulis si Kuya Eli. At panabay kaming dinala sa presinto. Bago umalis, tumawag muna sa telepono si Kuya Eli kay Kuya Raul. Pagdating doon, nasa sulok si Bok, nakasalampag sa semento, hinihimas-himas ang mga pasa sa katawan. Hindi na ako pinapasok sa interrogation room nila. Si Kuya na lamang. Kalipas ang kalahating oras, dumating si Kuya Raul. Naka-uniforme siya na may naka-letra na ng NBI. Diretso sa loob, natanawan ko na sumaludo sa pinakahepe at nag-usap sila. Bok, bakit mo ginawa yun? Kita mo, puro pasatuloy ang pinahabot mo. Paring Bok, okay lang to. Naawa ako sa'yo. Napakapayat mo kung ikaw ang nahuli.
Makakayanan mo kaya? Saka huwag kang magalala, okay lang sa akin. Inalala talaga. Yung mga pulis na yan, kala mo kung sino mga hari kung dumali sa mga taong naghahanap buhay. Ama nila. Salamat ha. Okay lang yun. Susunod, medyo ingat ka sa mga buhaya. Oo, sagot ko. Nang matapos na mag-usap nila, lumabas sila ng kwarto. Na panay nakangiti na para balong walang nangyari. Nagtapikan pa ng balikat. Kinawayan ako ni Kaeli ng senyas na lumapit ako, uwi na kami. Si Bok pinalabas na rin pero yung mga sigarilyoan namin, hindi na binalik sa amin. Bok, paano ka na? Wala na yung paninda mo. Hindi siya umimik, umiiling-iling lang na tila malalim ang iniisip. Bali, okay lang ako, huwag kang masyadong mag-alala. Magdidilayan siya buda ako ng pampunan. Sige, antayin kita sa pwesto natin ha. Saka nga pala, maraming salamat sa tulong mo. Okay lang paring Bok. Baka medyo matagalan ako, pero sige, nagkahiwalay kami ng gabing iyon. Mga 1 linggo ako hindi muna pinagtinda ni Kuya Eli. Sinabi na sa akin na pinasabi ni Kuya Roel na palamig muna kami. Nang lumipas ang 3 linggo, saka ako nakabalik. Iba na ang paninda kong yosi, yung mga lokal na pero may bit-bit pa rin akong blue seal. Ika nga, dami ko lang yun, pero ganun pa rin dati, mabili kasi. Nang makarating ako sa pwesto ko, walang book na nagtitinda at hindi dumadating. Inisip ko na baka wala pang puhunan. Binalak ko na sa darating na Sabado, dadalaw ako sa kanila para malaman ko ang lagay ni Bok. Nang nasa ganun akong nag-iisip, nang may kumalapit sa akin, si Enoch, magyayosi rin tulad ko. Siya ang pumapalit kay Bok pag hindi ito nagtitinda sa Avenida. Sa Avenida talaga ang pwesto nito, kaso mahina ang kinikita doon kasi marami silang nagtitinda doon. Paring Bok, give me 5. Lumapit din ako, umapir din ako bilang pagbate. O ba't ikaw ang narito? Asa si Bok? Wika ko. Wala ka bang balita? Wala pang nagsabi sa'yo? Patay na si Bok, kagabi pa. Ano? Enoch, nagbibiro ka ba? Pero masamang biro yan. Hindi. Talagang patay na si Bok. Natagpuan sa likod ng grandstand ng luneta sa gawing dagat na nakalutang sa tubig. May 2 tama ng baril, isa sa tiyan at yung isa sa gawing ulo. Balita nga ng mga tropa roon ng hold up, kaso minalas, yung hold up niya, pulis pala, ayun, siya ang nadedo. Hindi ko na nagawang magtanong, kinilabutan ng buo kong katawan. Nangalisag ang buhok ko, pakiwari ko, lumobong ulo ko. Nanghina ang tuhod ko. Napaupo ko sa landback sa gitna ng daan. Hindi ako makabaniwalang patay na ang kaisa-isang kaibigan ko. Enoch, punta tayo sa kanila. Mamaya na lang, wala pa akong kita. Saka ngayon pa lang ako magsimula. Ganun ba? Sige, ako na lang. Pakagat na ang dilim na makarating ako sa lugar. Maraming tao sa harapan ng bahay. Mga bangkong pinahanay sa daanan. Naglisaw ang mga bata at matanda. Karamihan nangagkakalupunan sa pinto at bintana na hindi ko mawari kung nakikiramay o nag-uusyoso sa kaanak ni Bok. Walang tigil ang pagpalaho ng iyak ni Elvie, yung kapatid na sumunod kay Bok. Batid ko ang kalooban nito sa pangyayari. Ganon din ang mga magulang at kapatid niya. Ang pinaka-presidente at nakakatanda sa lugar ang siyang tumatayong punong abala. Kinakausap ang driver ng karo na nagdala ng babaong kung saan nakalagak ang bangkay. Tahimik lang ako sa sulok habang nagmamasid sa paligid. Kawawa naman si Bok. Usal ng babae nakapusod ang buhok sa ulo at sa katabi nito. Mas kawawa ka mo si Paring Gardo. Ito lang inaasahan nila sa buhay. Talagang malulupit ang mga parak ngayon, no? Sana hinun nila lang at kinulong sa bad ng mamang katabi ko. Eh di paanong hindi to dudas yan haldapper. Usal ng kausap nito sa katwi pero pabulong lang. Tumigil ka nga dyan, baka marinig ka. Saway ng kaumpok nito. Nang kumalma na ang lahat at magsimula na mag-alog ng botones ng bingo, nabawasan na nakatunghay sa ataol. Ang tatay ni Bok, nakita ko harap na ang mga kapitbahay habang umiikot ang tagay ng alak. Ang kaninang mga tsismosa at tsismoso ay nakilyar na sa bingguhan. Halos lahat abala sa pagrikida ng baraha. Pagsusugal ang isang paraan ng mga tao sa pakiramay sa namatayan. Lumapit ako sa ataol, sinilip ko si Bok. Matiwasay ang mukha niya at tila bagang ngumiti sa akin. Batid ko na tuwa siya sa pagkikita namin. Mataman kong pinagmasdan ang mukha niya. Bakas pa rin ang pasa sa gawing baba at leg. Pinahirapan muna ito bago sinintensyan.
Sa loob ko, malupit sila. Napakalupit. Nagpapahiwatig na ang katulad ni Bok ay walang puwang sa ganitong lipunan. Alam mo ba, madalas kang ikwento ni Kuya, pero higit sa lahat mabait ka, si LB. Nakalapit sa akin na hindi ko namamalaan. Ganun ba? Ngumiti ako, ngumiti din siya bago nagpatuloy. Oo, ikaw daw ang kaibigan niya sa rekto. Alam mo ba na walang kaibigan si Kuya? Sabi niya nga sa akin, pag nakaipon siya ulit ng puhunan, babalik siya doon. Kasi nagsabi ka na hihintayin mo siya. Bumili nga siya ng 2 sandoy, isa para sa kanya at yung isa para sa iyo. Pa-birthday daw niya sa iyo kasi lahat daw ng mga damit mo luma na. Sabay abot ng plastic na may lamang sando sa akin. Doon na tuluyang tumulong luha ko. Nagbalik sa isip ko ang lahat ng naitulong niya sa akin. Mabait talaga siya, napakabait. Hindi nila nakita yon. Ako nadama ko pa. Siya ang tinuturing kong pamilya ko sa ngayon. Iniwanan ako pa naman dali ni LB. Dumating yung kapitan ng kanilang lugar at inistima nila. Pamuli ako na pag-isa. Minastan ko ang kabuuan ng ataol gaya ng nakaraniwan. Walang kakitaan ng pagmamalasakit. Pangkaraniwang yari nito. Pagkakaiba nga lamang maayos ang kasuotan ni Bok. Bago ang long sleeve pantalon niya, medyo nangiti ako. Nang sumagi sa isip ko sa wakas hindi na yung shorts niya na paborito ang suot niya. Nang lumapit si LB at ang nanay nito, dumukot ako sa bulsa ko. Inabot ko sa nanay niya ang yung 2 pisong papel bilang abuloy ko. Tinanggap naman ito. Nanay, LB, uwi na po ako. Sige, tugon nila. Makikipaglibing ka ba? Si LB. Magpapaalam muna ako kay Kuya Eli. Sige, mag-iingat ka saan. Ito nga pala yung damit na naiwan mo sa upuan. Matapos maabot yung plastic ng damit, lumakad na ako. Mabigat ang mga pa kong humakbang papalayo ng lugar. Sa isipan ko, narinig ko pa yung pangangaral sa akin ni Bok. Paring Bok, kung ako sa'yo, tapusin mo na lang itong taon ng pag-aaral mo rito. Mag-transfer ka na lang doon sa inyo. Mas maigi na yun. Natitiyak ko kasi kasama mo ron ang mga pamilya mo. Ikilkil na pangaral ni Bok sa akin noon. Tama siya. Matapos mailibing si Bok, natapos na rin ang pasok ko sa eskwela kaya pinasya ko nang magpaalam kay Kuya Eli at umuwi na sa amin. Hindi para sa akin ang Maynila. Ang paraiso ng iilan, nabatbat ng pakikipagsapalaran. Gubat na naglipa na ang mga mababangis na hayop na handang laging sumila ng mga mahihinang biktima. Paraiso sa iilan, libingan ng hantungan ng wakas. Pamuli, aking mga taga-subaybay, sana ay may natutunan kayo sa kwento natin ngayon. Ganun talaga ang buhay. Sabi nga nila, iba talaga ang nakatapos ng pag-aaral. Noong mga panahong iyon, napakahirap magtapos ng pag-aaral dahil hindi libre. May tuition noon at maraming gastusin, maraming bayan sa school. Kaya mahirap makapagtapos ng elementarya, ng high school o ng college. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento. May napulot na aral na magiging gabay sa buhay, maging inspirasyon upang mapabuti ang ating hinaharap. Mangyaring paki-like, share, and comment down below. Umasa po kayong babasahin ko ang inyong mga comment. Hanggang sa muli, ito po ang inyong Senior Mem na nagtatagubilin. Kasihan nawa tayo ng mabuting biyaya. Malayo sa anumang problema, sakit o sakuna. Magkaroon ng mabuting kalusugan at kalahasan sa araw-araw. God bless us all. Paalam, hanggang sa muli.